Good morning, good morning. Ayun ang nilakad ko, guys. Punta ako ng site. Alam niyo ba kung anong ginawa ko doon? Secret. Dito na ako sa site. Lakad-lakad. Ayan. Yan ang ginagawa namin. Yan. Part ako ng pagbuo ng Deca Homes. Punta ako sa site. Ay, tapos na pala ako nagpunta sa site. Ito naman ako sa bago naming barracks. Ito. Dumaan ako sa bintana. Malayo kasi kapag iikot ako. Ayan ang papunta sa aking barracks. Bagong barracks. Kasi tignan nyo ang ganda. Kesa sa una. Yan. Dito kami naka-barracks ngayon. Ito ang barracks namin. Yan ang bago namin barracks. Wala pang time eh. Maya para 7.